Hatod sa Indo, kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Maring aga sa gabos ng mga paraantabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Murilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairabanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 16 kan bulan in Hulyo taon 2026. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kapotan, magapod sa station sa 480-5509 po alas 11 sundo alas 12 ng pagkaudto kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina. Lunes, sundo Webes, po alas 7 nin agas, sundo alas 7 nin banggi. Asin pwede man magpadarakan sa indo mga kapotan o mga suwestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Kami sa indo man maantabayanan sa internet, asin sa Facebook page. Kandi si JB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Hali sa grade 5 as in grade 6 kan Roy Integrated School ang aktibong nagpartisipar sa manalain na aktibidades na pika-organisar na laom na mas mapararom ang pagkasabot ni mga kaakian manunungod sa importansya kan pagproteher kan kapalibutan asin pagkonserbar kan mga kadagatan. Mientras tanto, pinasalamatan man ni Roy Integrated School Principal 1 LV R. Ensalada ang DENR sa pag-inganyar sa indang mga estudyante na maging katabang sa pag-ataman kan kapalibutan. Sa paagi kan SEPA campaigns, ang DENR Bicol na pinamamayuhan ni Regional Executive Director o Red Francisco E. Milla Jr. padagos ang pagpromoter nin environmental awareness asin sustinidong pagmantiner kan marine asin coastal resources sa mga komunidad tanganing mapararom ang kaaraman kan mga jóvenes sa pag-ataman kan kapalibutan para sa sustainableng futuro para sa gabos. Sa ibong halado, nasa tulong bagong appoint asin promote ng mga empleyado kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol ang nanumpa kan Hulyo 6, 2020 sa DENR Regional Office 5 Lobby, Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. An taking pinanginotan ni DENR Bicol Regional Executive Director o Red Francisco Emilia Jr. Presente man sa selebrasyon ang mga key officials kan DENR hale sa manlain-lain opisina sa rehiyon. Kaiba sa mga bagong appoint asin promoted na empleyado si Mark Kevin R. Delmiguez na nanumpa bilang Engineering Aid kan Surveys and Mapping Division, Merito A. Aldea, Forest Ranger kan Penro Catanduanes, asin si Judy G. Doma, Supervising Ecosystems Management Specialist kan Penro Sorsogon. Sa iyang mensahe, pinagiromdom ni Redmilla sa mga nanumpang personahes na ipadagos ang sa indang trabaho na may integridad, asin dedikasyon bakusa na para sa ikararahay kan organisasyon kundi kan bilog na namamanwaan. An oath-taking ceremony pigsagibo kasunod kan issuance kan sa indang appointment asin promotion base sa Civil Service Rules and Regulation
as in sa Omnibus Rules on Appointment and Other Human Resource Actions o ORA-ORA as in Merit Selection and Promotion Plan o MSPP. Sa dagdag pa na bareta, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa Paagikan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Albay sa pakikipagtabangan sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP nakisumaro sa pagpapakusog kan Tiwi Agda Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan o ADSDPP kan Hunyo 29, 2026 sa Ceramics Building, LGU Compound, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Presente sa aktibidad ang Local Government Unit o LGU Tiwi ng pinamamayuhan ni Mayor Jose Morel C. Climaco, Agtatabangnon o Apple Leader Erlinda A. Sereño, Horoan Indigenous Cultural Community o ICC Chieftain Arsenio A. Condino, Penro Albay personnel, manlain-lain na ahensya ng gobyerno asin mga indigenous people. Ang Tiwi Agta Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan o ADSDPP sa rong localized blueprint na ginibo kan Tiwi asin Horoan Indigenous Cultural Communities, kaiba ang NCIP. Tanganing mamanihar ang sa indang ancestral domains asin ang sa indang mga resources. Mientras tanto, iprinisentar man ni Penro Albay Technical Services Division o TSD Chief Maria Fe Piriganit ang mga programa kan DENR. Asin nagtaon nin rekomendasyon tanganing maparahay ang investment plan kan Tiwi asin Horoan ICC. Parte man sa pakikisumaro kan DNR ang pagtaon nin Nara asin kamagong seedlings sa mga IPs. Ang DNR padagos ang pakikipagtabangan sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno, arog kan NCIP asin sa komunidad kan mga indigenous people. Tanganing maprotektahan ang sa indang mga ancestral domains asin ang sa indang mga resources. Sa ibong nalado, ang Provincial Environment and Natural Resources o Penro Sorsogon na pinamamayuhan ni OIC PNR Officer Marlon C. Francia na recover ang 144 pulgada o 12 foot asin nasa 35 kilos na reticulated python na mas kilala sa apod na sawa sa Barangay Coron-Coron, Matnog, Sorsogon, day Panahaloy. Ang nasabing sawa, pig-surrender kan sarong lokal na residente kan barangay Coron-Coron sa mga otoridad. Base sa tigsigibong eksaminasyon, ang sawa kaipuhan nin agarang atensyon ng veterinary personnel kaya initulos man na dinara sa Albay Park and Wildlife o APW para sa iyang monitoring as in rehabilitation. Ang reticulated python, klasipikado bilang other wildlife species sa iraram kan DNR Administrative Order number 2019-09 o an updated national list of threatened Philippine fauna in their categories, sining man ang gabos na wildlife sa Pilipinas, protektado sa irarom kan Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o Reg Francisco Emilia Jr., padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko para sa proteksyon kan sa tuyang wildlife o buhay layas sa rehiyon. Ini ang katripunan kan mga bareta sa ang DNR. Ngunyan! Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Mahal daw po sa giraray sa tuyong mga paraan tabay. Enot sa gabos, good morning po sa mga pag-iriba ko dyan sa Regional Strategic Communication Initiatives Group, kay Ma'am Joanne na nasa training sa Manila, kay Ma'am Shelo, kay Judy, asin kay Paul, sa mga pag-iriba mi po dyan sa DCJB, sa tuyong mga pogi na mga sir sa likod kan camera, good morning po. Sa mga mahihigos na personalize po kan Office of the Regional Executive Director na pinamamayuhan po ni Redmilia, sa opisina naman po ni ARD for Management Services kay ARD Grace Al Carino PhD, kay Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronald B. Astor, kay ARD for Special Concerns kay ARD Adona P. San Diego. Gold morning po sa mga pag-iribata dyan sa Mines and Geosciences Bureau, as in good morning man po sa mga pag-iribata dyan sa EMB5. So, of course, sa gabos na opisina po kan DNR Bicol na nagmamati po sa mga field offices, lalong-lalo na po sa opisina po kan Licenses, Patents and Deeds Division po kang DNR Regional Office 5. So, marahay na agaman po sa gabos na nagigiling kan sa tuyang FB Live as in sa mga paradawag kan DCGB On Air. So,
kung kamo po mga kaiman may mga comment or mga suggestion sa tuyang programa sa tuyang samuyang departamento, ano, mag-comment lang po kamo sa tuyang FB live po kita ngunyan sa Facebook page kan DCGB as in DNR Bicol, as in kung kamo po nagmamati sa mga sa indong mga radyo sa DCGB on air, no, mag-message po kamo sa sakuyang numero na 0967-127-9960. Mag-text lang po kamo dyan, matik po, mabasa ko po yung digdi. Para manggana po kamo kaini mga kahimanwan ng mga papanauming eco utensils. Ini po marita may dara na ako kasi last week mga kaiman wala online kita. So day ko sa indo na pahiling. So mga gusto po nindo mga sir? Asa kapag balik ko tatawan ng takamo kaini. So ini po ang mga tig patara upo dig sa DNR. Igwa po digdiki mga bamboo chopsticks. Ini pong straw, igwa pong knife na bamboo po, tapos atong kutsara asin tinidor po na made of bamboo. So pwede po ini, lalong-lalo na kung kamo po ay nagbabalon din sa indong mga lunch, sa indong mga eskwelahan o sa indong mga trabaho. Kaya mga kaiman, watanganing manggana po kamo kaining eco utensils, mag-comment lang po kamo sa satuyang FB live o kaya mag-text po sa sakuyang numero. So before po mga kaiman mag-start po kita sa satuyang programa mismo. Tanganing bago tayo i-introduce sa satuyang guest sa ngayon na aldaw, may special guest man kita syempre So kaiba tangon yan po mga kaimanwa ang mga interns from CSPC or Camarines Sur Polytechnic Colleges. So ini po mga taga CSPC mga kaimanwa, sinda po mati po nindo kasubago na balita nagbareta. Ini po sa mga nagbasa kan sa indang mga bareta at sa ngunya na aldaw. So before po kita magpuuna sa tuyang main guest sa ngunya na aldaw, interview ta mo na ining mga mga interns namo digdi sa DCGB sa DNR po digdi po sa tuyang programang Kapalibutan Data Manon. So sa gabos guys good morning sa indo bati po na kamo sa tuyang mga listeners sa tuyang FB live as in sa DCGB on air. Good morning po sa lahat ng mga tagapakinig at taga-subaybay po ng DCGB, and shoutout din po pala sa aming mga kaklase sa ibang internship agency and sa family namin sa Camarines Sur. Ayan, so thank you so much. May spokesperson po ini mga kaimanwa, ini mga interns which is si Jericho. So before ko kamo interviewon kan sa indong mga tigigibo sa DNR as an interns, gusto ko po muna na mabibidan muna kamo kan sa tuyang mga viewers sa ngunya na aldaw. So pamidbid po muna kamo as in po ang sa indong kurso na tigtitik ko niyan sa CSPC, as in nyata po ini ang tigpili nindo. So, isang kakalikasang araw po sa lahat ng mga tagapakinig at taga-subaybay. Ako po si Jericho Arhoven, isang residente po mula sa Santa Ustina, Buhi, Camarines Sur. Kasalukuyan po akong third year BS Development Communication student from Camarines Sur Polytechnic Colleges. So, napili ko po ang kursong BS Development Communication kasi gusto ko pong tahakin yung hindi lamang trabaho kundi yung tungkulin na makatulong sa pag-unlad ng ating mga kababayan or kapwa Pilipino, especially yung mga nasa marginalized group and yung mga ordinaryong Pilipinong hindi gaanong naaabot ng serbisyo sa pamamagitan ng inklusibo at tamang impormasyon at komunikasyon. Maaaring maibsan ang suliraning nararanasan ng ating mga kababayan. Yeah, so thank you so much. Very malawak ang perspective kan sa tuyang guest sa ngayon na aldaw ni Jericho. So tigpili niya and development communication, right? BS Development Communication as a course, tanganing maging boses siya kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa mga nasa marginalized sector, so mga kumbaga unrepresented na mga people or communities. Thank you so much. So ang pangaduwa naman, sige po. Again, isang makakalikasang umaga po sa mga nakikinig at nanonood sa live ng DZGB po, DZGB. And so, I'm Justin Brasha po from Bao, Camarines Sur. So, ako po ay isa ring third year BS DevCom student from CSPC. So, ako naman po, tinake ko yung BS DevCom kasi wala na akong choice, wala nang slot yung desired course ko. But, for the 3 years that I've spent studying this course, mas nalaman ko kung gaano ka-importante na
napag-aralan yung BS DevCom kasi again, ang DevCom practitioner is sila yung magiging bosses ng mga marginalized sector natin, and of course we are the catalyst of change. Ayun. Pero ayun, along the way naman, napamahal na rin ako sa BS DevCom. So I'm really grateful na I've made this choice. Kasi ayun, andito ako sa inyo. Andito ako sa harap niyo, nagsasalita. Ayun lang. Ayan, so thank you so much, Justine, ano? So, meaning, yaong kadigdi kasi may purpose ka, no? Yes. So, siguro hindi ka nakuado man sa ibang course because this is a redirection for you, no? Tanganing, may purpose ining pagiging development communication student mo, malay mo, mailing mi kadigdi sa DENR din. As one of the employees ng DENR, tanganing, one of the advocates din, tanganing mapangatamanan sa tuyang kapalibutan. So, ang masunod naman po, si Marge. So, isang makakalikasang araw po sa inyong lahat at sa mga nanonood sa DZGB. Ako nga po pala si Marjorie P. Orante at third year Bachelor of Science and Development Communication. Pinili ko yung Bachelor of Science and DevCom kasi nung una pumasok ako dito nang hindi alam kung ano yung DevCom, pero nung mga nakaraang taon, marami na akong nalaman and natutunan dito. Kasi hindi ka lang dito nakikicommunicate, but you're communicating with purpose. Like, yung purpose dito is you transform storytelling to practical tools para and ini-empower din nito yung mga communities to improve their quality of life and to make change sa society. And as a DevCom student, gusto ko din na tulungan yung mga marginalized sectors na marinig sila, and para sa pagtulungan na yun, mas makakapagbago tayo sa ating society. Ayan, so thank you so much. Namigbida na po nindo mga kahimanmaan sa tuyang mga interns from CSPC, So namati man po nindo sa inda mga napiling kurso which is development communication. As in, ang kamauotan po ninda is matabangan kita gabos na nasa komunidad. Tanganing kumbaga bako lang kasi ining simpleng communicator lang kita ang nagiging avenue tanganing makombata mga fake news so yaon kita, although may mga tao talaga na dawa na mga graduate ng communication sindaman gili ng nagpapasimulan ng mga fake news kita gusto tang iibagabos, sabi nga ni Jericho kasi kanina, inklusibo gabos kay iba so ayun, so maraming salamat sa pagtaong onda sa muya na makaibanan ka mo digding ngunyan, syempre di pa kita tapos sa interview so may mga kapotan pa ako sa inyong mga kadikit lang so ngunyan ang hapot ko ngunyan ay para kay Jericho So Jericho, gaano po ka-importante ang communication in promoting environmental protection as in awareness? That's a good question po. So napakahalaga po ng communication in promoting environmental awareness. Kasi ang communication po, kumbaga, siya yung nagiging boses and tulay ng kalikasan para makipag-communicate sa mga tao. Kapag naniniwala po kasi ako na kapag maayos yung communication, kapag maayos yung proseso na maipalam sa publiko kung anong totoong nangyayari sa kalikasan, siguro po doon po nagkakaroon ng kaalaman at kamalayan ang mga tao sa tunay na sitwasyon ng kalikasan. Nang sa gayon po ay mabigyan ng agarang solusyon at hindi na po lumala ang krisis na kinakaharap ng ating kalikasan. Kasi at the end of the day, tayo lang din naman po ang magsusuffer if hindi tayo mag-a-act and poor yung communication. That's it. Thank you so much. As a personally, as ako bilang parte kang communication arm kan sa tuyang departamento very important ang communication. Tanganing may heras po sa indo mga kaimanwa ang importansya po na kaipuhan talagang pangatamanan ang sa tuyang kapalibutan. So pansin man po nindo na sabi ko nga ni ibaga ulit-ulit po ako mga kaimanwa nagsasabi na sa tuyang pangangataman kan sa tuyang kapalibutan bako lang po ini trabaho kan DNR kundi trabaho ta po ini kan lambang saro trabaho ta po inigabos. Kaya kami po, kita bilang sarong communicator, kita mas tigpapadali ta ang mga komplikadong bagay na i-communicate sa mga communities, lalong-lalo sa mga more remote areas, So, yaong kita, tanganing mapadali ang pagpaintindi sa inda na importante talaga ang pangatamanan sa tuyang kapalibutan. So, ngunyan naman, ang next na kapotan ko ay kay Marge, Marge, digdig medyo work-related Marge, Marge ang mga expectation mo before mag-start ang internship? As in, sa mga naging actual experience mo nung naging
parte ka na kan DNR? Yung expectation ko po dati, nung hindi pa ako nakakapasok dito as intern, akala ko dati yung mga nagtatrabaho dito is mga strict or parang hindi approachable. Pero kabaliktaran po pala. Mababait sila and napaka-approachable po nila. And yung na-assign po sa amin na office is yung mga binibigay po naman nila na task sa amin or work ay alam po namin gawin. And also parang pag may na-achieve po kami, parang binibigyan kami ng credits na for interns ngayon, gawa ngayon. Kaya parang na-proud din po kami na yon gawa namin. And also, yung sa office namin is bonus na lang yung mga kasamahan namin and yung mga boss namin na mababait and super humble and approachable. Sino ba yung mga boss? Sino ba yan? Sino ba yan? So, again, thank you so much, Marcia, no? Very happy din kami na nakaibanan mi kamo duman sa RC, ano? Na jawa na medyo short lang ang sa indong stay sa muya, sa DNRB lang kamo ay mga student interns. By the way, mga kaimanwa, sinda po ay third year students, ano? Unlike sa mga karamihan po, baga mga kaimanwa na naging intern sa mga mga stay o sa mga agencies, usually mga fourth year graduating students na, no? Sinda po ay third year. So, ini po ay saro lang pong parang parte kan sa indang akademikong requisitos po na kaipuhan talagang matapos muna before sinda makatumak or makaapak sa fourth year, ano. So, thank you so much, Mart. Ngunyan, ang last nakapotan ko sa Indo kasi mamaya tatanungin ko pa kaya, no. Kay Justin naman. Justin, paano nag-change na paano na palitan or nabago ng internship ang perspective mo sa environmental protection as in public service? Kasi syempre, 'di ba, yaon ka duman sa RC, yaon ka duman sa DNR, ano? So exposed ka sa mga communication na tigigibuta as in so mga tigsusurat nindo about environmental protection. Paano nabago ang perspektibo mo bilang sarong estudyante? So, nung pumasok po ako ng DNR, specifically sa RSIG office, ang view ko ng environmental protection is, ayun lang, tatanim ng mga puno, ayan, paglilinis ng mga coastal areas natin. But, ang pinaka-purpose niya ng DNR is, ang pinaka-main niya is yung community and the environment. So, ayun yung niya. And then, nung na. Baka umiyak ka. Hindi ka na, na-touch masyado si Justin, ano? So, pero po wait lang na. Kinakabahan ako. huwag kang kabahan, syempre, diba? Yaon kita sa live, as in, taman lang ini. Kumbaga, conversation na lang kita. Ano sa mga naging, nagpabago sa imong perspective? Kasi, diba, dakulon kaming tigtataw sa indo mga press release, dakulon kitang tigtrabaho. In terms naman po sa press release, since ayun nga, yung pinaka-main task namin is yung gumawa ng mga press releases na news report ng mga from different penros, ayan, mga senators ng mga different provinces. So, mas na-realize ko kung gaano ka-lively or ka-active ng mga ng mga senators and penros natin in terms sa pangangalaga ng environment natin. So, ang po kasi ng communication, ang pinaka namin, one of our lessons po is yung mga gumawa ng mga news report from halimbawa po yung sa mga natin, mga scientists, if may mga bago silang inventions, ganyan, ang pinaka-purpose namin is gumawa ng mga news report na mas maiintindihan ng mga ordinaryong mamamayan ng mga Pilipino para magamit nila sa halimbawa sa agriculture, ayan, sa mga pangingisda. And malaking eye-opener siya sa akin kasi ang pangangalaga ng kalikasan is hindi siya tungkol sa pangangalaga lang ng kalikasan, but about siya sa community natin. Kasi kung wala ang community and hindi natin tuturuan kung paano yung maayos na
pag-protect ng environment natin. So, paano natin magprotektahan yung kalikasan natin kung mismo yung tao is wala silang alam or hindi sila aware kung ano yung impact or ano yung epekto ng mga actions nila sa nature natin. Ayun lang po. Ayan, so thank you so much, Justin. So, tama po ito. Dakula po talaga ang role kan sarong communicator sa pag-protect kan sa tuyang environment. Sabi nga ni po ni Marge kanina, kung bako kita effective communicator, data effectively may communicate sa mga communities ang importansya na ang sa tuyang estado, kan sa tuyang environment sa mga na aldaw, medyo minsan may iliman po ba ganindo na nararanasan tanaan climate change. So, mas mariman po talaga na i-communicate ini sa mga communities na igwa kitang tigsasapar na climate change. As in, bilang mga nasa komunidad, as in bilang bilang individual, kaipuhan ta sinda, tangani maprotektaran sa tuyang kapalibutan. So, salamat sa indo, maraming salamat sa tabang po nindo sa samuyang opisina, as in later mag-uururon pa kita, babalikan ta kamo taon-taon. So ngunyan naman po mga kaiwanwa, yaon po kita sa girari sa programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Ini po sarong programa po kan samuyang departamento kan DNR Bicol, tanganing na ini po nagtatampok sa mga issue as in inisyatiba para sa protection kan sa tong kapalibutan. So kasubago po na midbidan po nindoan sa mga interns, guyon naman digda naman kita sa main event kan sa tuyang programa. Yaon ngunyan ang saro sa mga matibay na personahes kan DNR hali pa sa Licenses, Patents and Deeds Division na si Ma'am Josel P. Buen, ang Economist 1 kan LPDD, tanganing idiskutir ang manunungod sa Residential and Agricultural Free Patent. Marahing naaga po, Ma'am Josel. Good morning po, Sir John. On behalf of our Regional Executive Director po, Francisco Emilio Jr. Cecil III, our ARD for Management Services, Dr. Grace L. Carino, our OIC ARD for Technical Services, Forester Ronel B. Astor, our ARD for Special Concerns, Ma'am Adona P. San Diego, our Chief of the Licenses, Patents and Deeds Division, Ma'am Ofelia V. Zantua, and our Assistant Division Chief of LPDD, Ma'am Emily L. Nas. So, good morning. Isang makakalikasang araw po sa ating lahat. Ayan, so mga kaimanwa, si Ma'am Josel ay hidain na po bago sa Indo mga kaimanwa. Perminta na po siyang nagiging guest digdi sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. As in, kung ano po pag si Ma'am Josel ang guest, aram nyo na kung anong topic. Patents iyan. Ayan, so yaon po girari si ang sa tuyang guest ng na aldaw na si Ma'am Josel P. Buen, tanganing idiskutir at manunungod sa residential as in agricultural free patent. Ngunyan, para sa kaaraman kan ka boss, Ma'am Josel, Yes. Ma'am, ano po ang ibig sabihin po kang ano po ang pwede niyo po ba i-explainar sa tuyang mga listeners ang buot sabihon kang residential and agricultural free patent? Yes po, Sir John. So, ang residential and agricultural free patent po na tigasabi ta are the government programs of the DENR which allow Filipinos to obtain an original certificate of title over the lands they have been occupying without paying for the land itself, provided they meet the legal requirements. So, we have the residential free patent po for lands ito na for residential purposes. While itong agricultural free patent naman refers to lands which they have been occupying and cultivating for agricultural purposes naman. So, ngunyan, Ma'am Josel, ang gusto ko po masabutan kan sa tuyang mga listeners, si Riisay po pwedeng mag-apply sa residential free patent, as in si Riisay man po pwedeng mag-apply sa agricultural free patent. Okay po. So, start muna tayo sa agricultural free patent. Ano po, Sir John? Under Section 5 of the Department Administrative Order 2021-38. So, ito po yung guidelines na sinusunod natin for agricultural free patent. So, ang qualifications for agricultural free patent are as follows. So, number 1, you must be a natural-born Filipino citizen who is not an owner of more than 12 hectares of land. The next is those who have been occupying and cultivating the land for at least 20 years, either personally or through his predecessors in interest. So, ibig sabihin, ito from their predecessors in interest. Halimbawa, inherited ko po
Namana. sa Opo. parents. Namana ko ito sa parents ko. So, syempre, from the parents, since sinasabi nating time immemorial, sa kanila na yung residence, yung agricultural land na yun, so tact ito from them. So, let's say, for example, from 1950s, nandun na naka-occupy yung parents ko. Parents, iyo. And then, so, it's 2026, so more than 20 years na yun, pwede na akong mag-apply doon. Ano po, so inherited ko, kahit inherited ko lang yung lupa. Yung lupa. And then lastly, you must be paying the real property taxes thereon. So yun yung for agricultural free patent. Siyempre, dapat magbayad talaga, no? Kasi Yes pagbabayad, po. parang immaterial naman so pag-acquire mo ka ito. Apo. And it's one of the proof Yan, na talagang opo. sa'yo yung Opo. lupa. Then we also have our residential free patent po. So under Section 6 naman ng Department Administrative Order 2025-35, ito yung bagong guidelines natin, Sir John. So marami tayong clients kasi sa regional office, nagtatanong sila ng mga guidelines. Opo. So we are very happy na talagang aware na din ang ating mga communities. Nasa communities, Oo. opo. So ito, under 2025-35, Section 6, ang qualifications naman for residential free patent, number 1, ganun din po, you must be a natural-born Filipino citizen, at least 18 years of age, pero pwedeng mag-apply ang minors, Minors. Sir John, Provided they are represented by their by a guardian parents or guardian, or ganyan. legal Opo. guardians. And you must be in actual possession, actually residing doon sa subject land for at least 10 years. 10 years. So for residential naman po, please don't be confused. For residential free patent, at least 10 years na occupied mo na yung lupa. For agricultural is at least 20 years. And then, isa pang qualifications for residential free patent is that you must be paying the real property taxes thereon. Of course. Kasi sabi mo nga ni kanina, Ma'am Josel, ito po ang magiging proof na ikaw po talaga ay mismong owner ka ito or tanganing, ay bako owner na nagbabayad ka mismo ang Yes tax. po. So, thank you so much po Ma'am Josel. Ngayon naman po Ma'am Josel, ano po ang mga benepisyo na makapag-acquire ka ng land title through free patent program po? Okay. So, primarily kasi, Sir John, pag sinabi nating titled ang property, so it's the legal proof of ownership. Siyempre, of So, pag course. titled ang property mo, it goes hand in hand with the security of tenure. Yan. And sinasabi nating peace of mind na hindi basta-bastang maagaw sa mawawala iyong talaga property. iyo. Sabi nga ni po baga karamihan kan mga tao, ang daga sa investment iyan. Yes po. Kasi ang daga, ang lupa, dahil siya nagde-depreciate, para Yes. appreciate siya through time. So nagtataas ang value niya Value. through time, So thank you so much po Ma'am Josel. Ngayon naman po, ini talagang usual na mga kapotan kan sa tuyang mga listeners, particularly ang sa tuyang mga nasa social media. Ano-ano po ang mga requirements sa pag-apply for residential as in agricultural free patent? Pero before niyo po simbagon Ma'am Josel ang sa kuyang kapotan, magkakaiwa muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DENR Antabay. DENR Antabay.
Diyos marahing na aga, sige gabos mga kaimanwa, yaon po kita ngunyan sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, ang programa ni DNR Bicol na nagtatampok sa mga issue asin programa para sa proteksyon kan sa tong kapalibutan. So, kasubago po mga kaiman, before po kita mag-commercial break, namidbidan niyo po ang sa yung mga interns from CSPC, sila Jericho, sila Justine, asin sila Marjorie, asin yaon man po ang sa tuyang guest sa ngunyan aldaw, si Ma'am Joselle Buen, ang Economist 1 po kan Licenses, Patents and Deeds Division kan DNR Bicol, tanganing idiskuteran manunungod sa residential asin agricultural free patent. So, kasubago po, nagkaigwa kita ng discussion kung ano po ang ibig sabihin, ang buot sabihon po kang residential free patent asin agricultural free patent asin naidiskutir man po kan sa tuyang guest sa ngunya na aldaw and manunungod sa kung si Isay po and pwedeng mag-apply sa residential asin agricultural free patent boda ang importansya kan pag-apply po sa mga free patent program. So, thank you so much po, Ma'am Josel, sa pagtao sa muya kay kasubag. So, before po kita magpadago sa satuyang programa, ilingunta muna kung si Irisay ang mga aktibong yaon sa satuyang Facebook Live. So, dakol-dakol ang naghihiling ka sa tuyang programa sa ngunyan aldaw. Yaon si Ma'am Divina Osera. Hello. Ang sabi niya po, ang ganda si Isay, ma'am, ang magayon po digdi sa programa. Taramon niyo po kung si Isay, pangaranan niyo po. Thank you so much po, ma'am. Sabi ni Ma'am Divina, dagdag pa niya, nakikinig po ako sa iyo. So, thank you so much po, Ma'am Divina Osera, sa pag-antabay sa satuyang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Yaon man po si Ma'am Rosanova Oliveros. Galing naman. Sabi niya man po ni Sir Jonel Royo Hoven, good job Jericho Royo Hoven. Garo brother niyo po ba ini Sir si Jericho. Yaon man po si Ja Martinez, associate editor ko yan, si Jericho. Dakulon kang fans. Ayan, nag-heart man po si Ma'am Riza Valle. Yaon man po si Ma'am Ann Conda Sales. Good morning po, John and Miss Joselle. Hello, LPDD fans. Fam pala, sorry. Yaon man po si Ma'am Emma Lucido Musa. Hello po, nanonood po ako sa inyong programa. As in, of course, ansa ko yung mama, si Mama Tess Talagtagopenya. Good morning po, Mama Tess. Ansa mo yung mama ni Ate Joselle, ni Ma'am Joselle, sa Office of the Regional Executive Director before. So, hello po sa inyo, Mama Tess. Good morning po. So, before po kita kasabago nag-commercial break, napag-urunan po niya to sa Giraray, so manunungod sa buot sabihon po kang residential asin agricultural free patent. Ganyan naman po, Ma'am Joselle, may gusto po ba kamong idagdag duman sa mga requirements, mga requisitos na pwedeng duman sa free patent? Yes po, Sir John. So, under the new guideline po, Sir John, which is the DAO 2025-35 for residential free patent. So, you must not be an awardee of residential free patent within the same municipality. Kasi before, Sir John, 1:1. Dapat isa lang yung residential free patent mo. Sa municipality, gano'n. Ngayon po, per municipality na. So, kung meron kang residential free patent in Legazpi, so pwede mong i-apply ulit yung lupa na meron ka, for example, in Bakakay. Ganon. So, per municipality. Provided na hindi siya dalawa sa isang municipality. Magkaiba. Ayan. So, marami na pala ng bagong, ang revised na na rules regarding sa pag-acquire ng residential free patent. So, thank you so much po, Ma'am Joselle. Kung Ma'am Joselle, sabi ko nga ni kasabago, ini sa mga kadalasan na tighapot kan sa tuyang mga nasa social media, budaan sa tuyang mga listeners sa programa ta, sa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, kung ano po si mga requisitos, requirements, duman sa residential as in agricultural free patent. Ano po ini? Okay po. So, start ulit tayo, Sir John, for agricultural free patent. Ano po? So, under Section 7 naman ng DAO 2021-38, ang requirements for agricultural, number 1, the duly accomplished application form. Sa PENRO or SENRO concern po ito. SENRO or PENRO concern, DNR office. Then we have the notarized special power of attorney if the application is filed by a representative. So, kung halimbawa, Sir John, represented mo lang ang mga kapatid mo. Let's say, for example, you have property. May daga ka, po. So, inherited nyo yan
let's say for example 10 kayong magkakapatid. Apo. So represented mo lang yung 10. So pwede mo siyang i-apply provided na magpapasa ka ng SPA. Magsasubmit Special ng power SPA. of attorney, di ba? Yes po, Yan, oo. SPA lang. Executed by your siblings in Opo. favor sa'yo. Sa'yo. Opo. Then we have the application fee of 150 pesos. Documentary stamp, isa lang po to be attached sa application form. And then the tax declaration in the name of the applicant. Otherwise, kung hindi po nakapangalan sa applicant, you have to submit either deed of sale, deed of donation, waiver of rights, or extrajudicial settlement of estate. Whichever is applicable po. Apo. Kung paano nyo na-acquire yung Property. And then, certification from the Land Registration Authority or from the Registry of Deeds concerned naman kung saan located yung lupa. Kasi opo. we have ROD Legazpi, Camsor, Iba-iba din, Camnorte, opo. yes po. And then, approved survey plan kung portion po ang lupa. Pero kung buo naman po yung i-apply natin, there's no need for an approved survey plan. So, yan So, po. yan. Sa agricultural, sa residential naman po. For residential naman po, under Section 8 of DAO 2025-35, ganun din po yung requirements. Duly accomplished application form from the sender or pendor concerned, the application fee of 150 pesos, notarized special power of attorney in case representative ulit yung mag-file. Then we have documentary stamp for the application form, joint affidavit of two disinterested persons, or barangay certification stating that the applicant is indeed occupying the land property, for opo. at least 10 10 years, years, yes for po. residential. And yung LRA or ROD certification, Opo. halos pareho lang po siya for agricultural, ano. And then the approved survey plan, kung portion. Kung portion. Pag whole day, nakaipuhan. Day po, kaipuhan. Ayan, so thank you so much, no. Yan po mga kaimanwa ang mga requirements na kaipuhan ta pong kumbaga i-comply tanganing makapag-apply po kita sa residential free patent as in sa agricultural free patent. So mga kaimanwa sa Giraray, kung kulang po an sa indong itataong requisitos or requirements, day man po yan siguro ipaprocess. Day man yan ipaprocess no Ma'am Josel, no? Hindi po. Hindi yan ipaprocess. So yan to po ang ano ta. So dapat makompleto ta po ini. Tanganing maging klarado po an pag-apply po nindo ning residential free patent as in agricultural free patent, magduman po kamo sa pinakaharaning opisina po kan DNR tangani i-clarify. Igwa po kita mga penros sa kada probinsya po dito sa Bicol region, as in may mga respective senros man po iyan, or kung kayo nyo po magdigdi sa regional office, hanapon nyo lang po si Ma'am Josel. Si Ma'am Josel P. Buen, yaon po yan, very accommodating yan po duman sa DNR. Hanapon nyo lang po siya tanganing ma-explainar po sa indo ning maayos or matanos ining mga requisitos po manunungod sa pag-apply po nindo ning free patent. So, ngunyo naman po, Ma'am Josel, i-etcha para ta so mga hindi na comply na mga requirements usually po how long po nagtitake ang pag-apply po kang free patent? Okay. So it's set din po sa guidelines natin Sir John. Per section 12.2 ng DAO 25-35 ulit for residential free patent, we have the 120 days processing. Opo. Pero magsa-start lang po ang counting natin upon completion ng requirements. Oo. Opo. So, dahil siya mag-prosper, so pag asikaso, Opo. pag kulang-kulang, kunyari, wala ngayang certification nga from LRA or Yes. ROD. Opo. So, dahil siya dahil nga ka mo nagbayad ki Application fee. Gura yan, Ma'am Josel. 150 pesos 150 both. pesos man lang pala. Barato man sa So, pag dahil po mga kahimanwa na fulfill itong mga requirements or dahil po ito na checkan gabos na mga requisitos po para sa pag-apply kan free patent, dahil po ma-start ang pag-process kayo sa indong application. For So, residential. yeah, for residential. Opo, for Sa agriculture po. For agricultural naman po, under Section 8, kasi sinet ni Section 8 under DAO 21-38 ulit, yung area limit and signing authority ng agricultural free Opo. patent application natin, Sir John. So, pag ang subject land is below 5 hectares, containing an area of below 5 hectares, so ang signing authority po natin yan is the PENRO. Penro. Pero pag 5 to 10 hectares po ang subject land,
si Regional Executive si Red na Director. yan, si Red. Si Red. Red Media, Yun yung ganyan. Oo, dumarating oo. sa atin, Sir John, sa RO. And then, we have 10 to 12 hectares. Pag ganyan po, sino naman ang mapirma? Our DNR Secretary na po. Si Secretary na. Opo. Ayun. So, Section 9 naman, sinet niya naman yung processing time. For patents, agricultural free patents signed by the PENRO, they are given 130 days 130 processing days. time. For RED naman po, pag si RED ang signing authority, we have 145 days. 145 days. Yes po. And for patents, with our secretary as the signing authority, 140 days. 140 days. Yung So, mas processing. mahala ba kung kay Red Opo. 145. So ito po mga kaimanyo sa Geraray, ulitin ko po dahil po ma-start ang pag-process kan sa inyong application both sa residential and agricultural free patent. Pag dahil po na comply Yes. sa mga respective requirements mo, natighagad po kan sa indokang PENRO or DENR regional office po. So thank you so much po Ma'am Josel. Ngayon naman po Ma'am Josel, inita naman dito naman kita sa mga challenge na na-encounter. Ano ma'am usually so mga reason kung yata nade-delay or nade-deny ang mga application for P-patent? Opo. Usually, Sir John, ang reasons talaga natin, primarily, actually, lacking Requirements, requirements. of So may course. kulang, for example, kulang ng deed of conveyance. Halimbawa, ako na yung occupant, pero nabili ko po sa iyo, Sir John. Apo. No? So wala kang in-execute na deed of sale on my favor. So, hindi ko siya ma-apply. Kasi syempre, Kasi hahanapin. hahanapin, Oo. So, kulang requirements. And then pending certification from Ayun. LRA Or kasi ROD, ganyan. medyo matagal po talagang Ayun, LRA ayun, since Manila siya. And then yung covered po with claims and conflict, yung may Yan. mga kaso. Talagang hindi siya i-accept ni DENR until such time na may decision ng rendered in favor of one of the involved parties. Ayun. Syempre, di man ito ma-prosper kung may mga naka-embed na mga issues pa. Opo. No? So, di man siya May kaso. mapadagos kung may mga kaso, kung may mga, kumbaga kaini, ulang-ulang, kaulangan. So, thank you so much po, Ma'am Josel. So, ngunyan naman po, tanganing i-highlight lalo ining importansya kan free patent. Paano po nakakatabang ang free patent program sa mga landowners, mga farmers, of course, ang local sa local communities po? Paano po ini nakakatabang? So, in terms of farmers po, kasi syempre, pag titled ang property mo, gaya nga ng sabi natin kanina, it gives them Peace of mind. peace of mind, Ayun. security of Ayun. tenure, legal proof of ownership, Ayun. syempre. Na ito, lalo, dakulunan baga kita, Sir John, na aluyuno ng piga-cultivate ang Yan, daga, nalan, pero Bako- wala man siyang titulo. dahil So, siya here titulado. comes other parties na ikiklaim ang satuyang daga. Since time immemorial, digdi na nga ako nagdakula. Ayun. Siyempre, i-argue mo man na, aloy na nga ako digdi, aloy mi na Yes. kami nagtatanom digdi, nagkakapi-kapi ka, tas daga mi iyan ngayon, o tig-claim Parang din sa ba? pelikula lang, Ayun, Sir diba? John. So, parang ganun pala ang dakulang tabang pala ng ang free patent program, lalong-lalo na sa satuyang mga farmers, Yes. no? Of course, peace of mind. Alabaon nga so, ay dakula nga so portion na tigtatanuman mo kan sa inyong paray or kung ano man ang mga root crops nindong tigtatanom, tas biglang may ma-claim palan ka ito. So, mas maray na secured ka mo, mas maray na titulado sa Yes. daga. Sa residential naman po, ma'am, paano po, ma'am, nagiging secure paano nakakatabang ang free patent program sa mga landowners, lalong-lalo na sa mga communities? Local communities. So, in terms naman ng local communities natin, ganun din po, it's a legal proof of ownership na hindi basta-bastang makukuha sa atin yung lupa. And it increases the value ng property. So, encourages investments, lalo sa mga city, baga, Sir Ayun. John. Pamarahalan na bagang Opo, yes. Kaya, tig-isip ko nga ni Ma'am Jocelyn, magbakal dyan daga sa Go na, Sir John. Kasi wala pa akong tipon. Dahil pa kaya. So, Madali na lang yan. aram taman baga pag nasa city, mahalon ang Yes. price kang daga, Opo. So, lalong-lalo na pag mga nasa mga commercial mismo, o mga nasa sentro, nasa city, mahalunon po talaga dyan. Mga buro-barato pa sa mga bulod-bulod, sa Opo. mga far away. Sa mga munisipyo. Mga munisipyo. Sa mga sa Mura pa. Bilyar, Mura pa. siguro. Mahal pa siya kasi hindi ko pa nababakal. Kaya medyo mahal pa siya. So, thank you so much, Ma'am Josel. So, si Ma'am Josel, kung mapapansin man po nindo mga kaiman mo, kung naghihiling ka mo sa tuyang FB Live, dahil na siyang kudigo, nakasurat na sa utak niya, so batas mismo kang residential as in agricultural free patent kasi ini po ang tigigibo niya. Kaya, mga kaimanwa, kung may mga katuyuhan po kamo with regards sa residential as in agricultural free patent,
and it happens na nasa Rawis ka mo or nasa regional center site ka mo, magkatok lang ka mo sa samuyang opisina, bukas po ang samuyang office, hanapon lang po nindo si Ma'am Josel P. Buen, tanga ni i-explainar sa indo ning mas marahay or mas detalyado ang manunungod sa free patent program po kang DENR. So, Ma'am Josel, before ako magapot sa inyo ng last question, Ma'am, ask ko lang po si indo kung ano po kung saan pwedeng mag-apply ning Free patents. sa pwedeng itao ni mga applicants sa indang application para for free patents po. Apo. So, mag-a-apply po tayo sa DNR offices concerned. For example, Sir John, ang subject land, mag-a-apply ka, ang subject land mo is Intiwi, Albay. Opo. So, mag-a-apply tayo in Penro, Albay. So, for example naman po, ang lupa na i-a-apply mo, Sir John, is located in Pulangi Opo. or Ligao, Uwas, Senro, Ginubatan po tayo mag-a-apply. Ayan. So, may mga specific palan kita ng mga lugar na pwedeng applyan. So, Yes di po. kita allowed na magdiretso sa regional office, ma'am? Pwede naman po. Pwede naman. Welcome silang pumunta ng Sa regional bagay. office. Accommodate naman po kamo sa I-accommodate. sa muyang Pero opisina. ang acceptance po is doon sa Penro Penro, concerned. So, magduman na lang kamo. Apo. Para for clarification, magduman kamo sa regional office. Apo. Tapos ituturo kamo kang ninyo Apo. sa LPDD kung saan maduman. As in, si mga applicants maduman na lang sa Senro. Apo. Saka na lang maasikaso duman sa application nila. So thank you so much, Ma'am Josel. So ngunyan balikan ta naman ang sa tuyang mga interns from CSPC. Ngunyan may mga kapotan ako sa Indo before kita magtapos sa tuyang programa, Before pala dyan, igwa kitang mga nagko-comment sa tuyang programa. Dakulo na pala ini. Pasensya na. So, yaon po si Sir Cedric Renan Valles Milanes. Good morning po. Hello, DNR and LPDD fam. Yaon man po si Sir Ariel Caleon from Penro Camarines Norte. Hello po, Sir, ang sakuyang kaiba as an information officer, si Sir Ariel Caleon. Good job dyan. Thank you so much po, Sir. Yaon man po si Sir Dan Peter Mijares Remiso. Good job, DNR5. Yaon man po si Niebla Naag. Kapalibutan ta atamanon ta live watching here in Mabalacat, Pampanga. Yaon man po si Ma'am Emily, si Chief. Si Madam. Si Ma'am si Ma'am. Hi, Ma'am. Sabi ni Ma'am Emily Lauta, ang sa tuyang nagiging filming guest man sa residential as in agricultural free patent. Si Ma'am Emily Nas. Good morning po, Ma'am Ems. Yaon man po si Sir Christian Abrarachan. Good afternoon po. As in, of course, nagilim man girari si Ma'am Marites Talagtago Peña. So, very, very active. Shout out natin yan. So, thank you so much. Ngunyan, ang kapotan ko naman sa satuyang mga interns, Kasi syempre, dapat before kita magtapos sa satuyang programa, kay puwan tasindang mamati sa giraray, Ngunyan, ang kapotan ko sa kada suro sa Indo, anong gusto nindong sabihon or ano ang sa indong mensahe na gustong iwalat sa satuyang mga listeners live on air as in live sa satuyang Facebook page about sa importansya kan protecting our environment lalo na sa tuyang mga kovenesan or mga kabataan. So inuton tamo na sino ba sa inyo? Si Justin na lang. Justin. Sige po. So, for me, ang message ko po sa mga listeners natin is, ang pangangalaga po ng kalikasan natin, ng environment natin, is hindi po siya isang trend or kapag gusto lang natin gawin, is gagawin natin. Ito po ay isang daily lifestyle po siya. So, yung simpleng, cliche man to pakinggan, pero yung simpleng pagtapon po ng basura sa tamang basurahan, yung pagiging active or pag-support ng mga projects, initiatives Number 10. ng DNR or ng local government nyo, sa barangay nyo, ganyan, malaking bagay na po yun. So, kung wala kasi yung kalikasan, wala tayo. So, ito ay life system kasi natin yung environment natin. So, ang pinaka-importante na alagaan natin sila. Ayun lang po. Ayan, so thank you so much. Ngayon, si Marge naman. Simply lang po, let's protect our environment and alagaan natin to so that magkaroon tayo ng sustainable, healthy, and green environment for the future since tayo lang naman ang makikinabang dito.
Ayan, so thank you so much, Mart. Of course, ang spokesperson kay ining grupong ini, si Jericho. So, Jericho. naubos na ata nila ang sagot. Joke lang. So, sa ating mga taga-subaybay po at tagapakinig, especially sa mga kabataan dyan, so, hinikat ko po kayong lahat na magkaroon po tayo ng kamalayan at pakaalam sa mga nangyayaring suliranin sa ating kapaligiran. At kung ano man po yung mga natutuhan natin sa paaralan, or sa school, or even in seminars or trainings, sana po gamitin po natin yun ng maayos to promoting po awareness about our environment. And, of course, improve our behavior. So, hindi tayo weak. Diba? We are Generation Z. So, hindi tayo weak. Let's prove na tayo yung magiging future and tayo yung tagapangalaga ng kalikasan. Kasi, parte tayo ng solusyon. Hindi lang naman isang tao ang magiging kumbaga instrumento para maprotektahan ang environment natin. Kasama tayo, lalo tayong mga kabataan. So, yun lang po. Yeah, so thank you so much, Jericho, Justin, and Marge from CSPC. Sabi nga ni Puninda, kung susumaturonan sa indang pinagsarabihan, no, ang pagprotekan sa tuyang environment is a responsibility of everyone. So, gabos kita, may responsibilidad. Mapasadit man lang yan at igigibot mas pagtapok lang ki basura sa tamang tapukan, dakulang tabang na po yan sa pagprotektar sa satuyang kapalibutan. As in, of course, tanganing mas mapakusog ta palalo ang pagprotect sa satuyang environment. Makisumaro po kamo sa muya digdi sa DNR na tabangan kami sa mga activities na tigsa sa Gibumi, sa mga clean up drives, tree growing initiatives, mangrove planting initiatives. Mag-join po kamo sa mga arugayan, makiusyoso po kamo, magsabi po kamo, mag-suggest kamo, mag-comment kamo, kasi yan po ang trabaho ta. Maging aware kita sa estado kan sa tuyang environment ta. Kita man lang ang nagsasapar kung in kaso man na nagkakaigwa kita ki makusog na mga uran or mainit na maray na panahon. Yaon po kita giraray sa stage na kaipuan sa giraray magtarabangan. So, yun man lang po. Thank you so much sa mga interns ta sa CSPC. Makakaibanan ta pa kamo next week, ano? Ang sa indong last day, which is next week, magkakaibanan pa kita dito sa stasyon. Ngunyan naman, ang sa tuyang guest, para naman sa tuyang guest. Ma'am Josel, ma'am, ano naman po ang sa indong mensahe sa publiko about sa importansya po kang security or pag-secure ng legal title pagdating sa residential and agricultural fee patent naman po? Ano po ang sa indong mensahe? Okay. Para po sa tuyang mga wala pang title, ang mga daga, I strongly encourage you po na mag-apply na. Take advantage nyo na po itong Residential and Agricultural Free Patent Program ng DENR. Kasi to thank Sir John, kung mag-apply tayo sa courts for judicial titling, it's very costly. Yes. Super mahal talaga kung sa court tayo magpapatitulo. Unlike po dito sa DENR, kung kumpleto lang naman po ang requirements, yung mga nabanggit na requirements natin kanina, so please feel free to visit the DENR offices near you. Ano po? Pwede kayong pumunta sa regional office sa Rawis, just in front of UST, for further clarifications po. We will welcome you. Ayan, so thank you. Actually, ang dami nating walk-in, Sir John. Halos everyday naman, Ma'am Opo. Josel, no? So, Yes. every time na maduman ako sa lobby, naiiling ko ina si Ma'am Josel. Digdi ang yaw ng opisina mo sa lobby. Pwede po. Diba? Palagi nandun ka, Ma'am Josel. So, Yes. thank you so much po, Ma'am Josel. Ano? Sabi nga ni po kan sa tuyang, nag-comment sa tuyang FB Live, lot is an investment. So, sa giraray po, dakulang tabang po, magkaigwaning legal title po sa tuyang mga kadagaan. Kasi, of course, dahil mo mababayadan ng gano kadakulang kwarta and peace of mind. Yes po. So, kaipuhan dapat, para magkaigwa kita ng peace of mind, ipatitulo na nindoan sa indong mga daga. So, ayan. Thank you so much po, Ma'am Josel. Ano? So, sa giraray, salamat po sa tuyang mga interns from CSPC, asin kay Ma'am Josel, sa pagtuo sa tuyang ontra na makaibanan sinda sa programa tang kapalibutan ta at amanon ta. Dakulo na kong nanodan, maski sa mga interns, maski sa mga pag-idib ako dyan sa RC, sinda sila Jericho, sila Justin, sila Marge, dakulo na kong nanodan, lalo na sa indo po, Ma'am Josel, regarding po sa residential as in agricultural fee patent. Sana po, padagos-an sa tuyang mga
listeners na makisumaro sa sa programa ta sa kapalibutan ta at manunta tanganing maging aware sinda sa mga programang tigo-offer kan sa tuyang departamento. Salamat man po kay Assistant Regional Director for Technical Services Ronald B. Astor sa pagpayag sa muya na makaibanan si Ma'am Josel. As in, of course, ang happy po kang LPDD na si Ma'am si Ma'am Ofelia Zantua. Maraming salamat po sa pag-allow po kay Ma'am Josel po na makaibanan po. As in, of course, kay Ma'am Joanne Montecastro na makaibanan po ang sa muyang mga interns digde. Palakpakan nindo ang sa indo mga sadiri. Ang gagaling po nindo. So, before kita magtapos, this is a routine. May mga gusto po ba kamong bation? Yes po. Sige, punayin muna natin ang mga interns. Ikaw muna. Sige na, bati na ka mo guys. Hello po, binabati ko po yung mama ko and papa ko sa Baaw. Yung mga friends ko po from Iriga sa CBCUA, tapos si Samuel. Ayun po, tapos yung mga friends po namin, yung mga CMs po namin. Ayun po, binabati ko po kayo. Nasa TV na ako. Literal na nasa TV, diba? Sige po, Marge. Hello po, binabati ko po si Mama and Papa, mga kapatid ko, and mga friends ko from Iriga, sa Naga, and sa malalayong lugar. Wow, Hello po. malala yung Wow. lugar. Sige po. So, ayan po. So, binabati ko naman po ang pamilya ko dyan sa Santa Ostina. And then po yung ate ko po na nakikinig from Taiwan. Hello, ate. Wow, Ingat ka dyan palagi. nasa Taiwan. And of course, binabati ko rin ang The Spark, mga Sparkan sa publication sa CSPC. Miss ko na kayo, guys. Ayan, so thank you so much. Ansa tuya, ladies and gentlemen, mga intern staff from CSPC. And of course, sa gesta naman, Ma'am Josel, may mga gusto ka pong garidain na kita palaugon sa diyan pag di mo binati. Oo nga, Sir John. Batiun mo naman. Dadagitan Yan. kita. So, ayan. Shout out po kay Nick Jr., to my PDS family, Ma'am Ophel, Ma'am Ems, Engineer Badet, medyo marami to, Sir John, ha? Go lang. Ate Kay, Dan, Marvin Uy, Ate Amy, Sydney, Angela, Heidi, LPDD family, Chief Sweet, Chief Wina, Chief Shandy, kay Rose, kay Ton, Ate Resha, Tan, Kuya Ian, Kurt, Cervero, Pau, Shara, John Ray, Hazel, Pauline, Jim, Ate Mitch, M, Princess, kay Ma'am Tess na very avid listener. Sana wala akong nakalimutan, Sir Ayan, John. grabe ka rin na Ayan. yung tulistahan sa purpose na binaran sa Thank you so much, Sir John, Thank you so much for po, having Ma'am us Dusel. here. Maraming salamat po. Batiwan ko man po ang sa kuyang mama dyan po sa Obilyar, si Mama Lenny, as in Papa Ben, ang sa kuyang parents man po sa TV, kay Mama Duyi, as in kay Papa Josoy, kay Third, sa mga ipangod ko dyan, good morning po sa Indoga Bosses, and of course, sa mga amiga ko dyan, amigo ko dyan sa DCGB, kay Angel Mustasa, good morning, amiga. Ay, aram ko, awayin mo na naman ako dyan pag live mo. So, good morning sa Indo dyan, Gabos. So, salamat man po sa Giraray sa Gabos na naghinayugan sa tuyang programa. Sana po day po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba asin mga esperasos na lao maprotektaran asin makonserbar ang sa tuyang mga rekursos naturales sa rehiyon. Sa ngaran po kan sa Muya Mahigos asin matibay na Regional Executive Director na si Rad Francisco Emilio Jr. Ako po si John Mark N. Murilla asin ini po ang sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa masunod naman po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.